Shall we stand please? And turn your Bible in the book of Philippians chapter 3. Philippians chapter 3. Magsimula po tayo sa verse number 16 down to verse number 21. Philippians chapter 3. Amen. Napakaganda pong tignan sa ating church, no? Ang first na ministry natin is our family. Yan po yung laging sinasabi ng ating senior pastor sa atin. Amen. Philippians chapter 3, we start reading in verse number 16 down to verse number 21. So follow me with your eyes. I read verse 16 down to verse 21. The Bible says, "Nevertheless, whereto we have already attained." I want you to underline that word, already attained. "And let us walk by the same rule. Let us mind the same thing. Brethren, be followers together of me, and mark them which walk so as ye have us for an example." Verse 18, "For many walk, of whom I have told you often, and now tell you even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ, whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things." Verse 21, "For our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ." Verse 21, "Who shall change our vile body, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself." I want you to focus on verse number 16. I repeat that verse. "Nevertheless, whereto we have already attained, let us walk by the same rule, and let us mind the same thing." Let's pray. Dakila naming Ama, salamat po muli, Panginoon, sa inyo pong ibinigay na kalakasan po sa amin. Para lahat po kami, Panginoon, ay mag-worship po sa inyo. I pray, Lord, that may you please help your servant, give wisdom and courage, boldness to speak, nga nalawag apo kadagiti anak mo. Pagpalain nyo din po, Panginoon, ang aming pag-aaralan, naway maging blessing sa lahat po sa amin, Panginoon. At makita po namin, maintindihan po namin, Panginoon, kung ano po ang gusto nyong iparating po sa amin sa mensaheng ito. Pagpalain nyo din po, Panginoon, ang aming senior pastor na nasa Singapore po ngayon, yung kanilang worship service ngayon. I pray that may you please use him mightily and wisely. Forgive us our shortcoming. In Christ's most precious name, amen. Please be seated. Amen. Now, sabi po ng Bible in verse number 16, "Nevertheless, whereto we have already attained." Napakaganda po yung word na yan. Already attained. Yung ating theme last year is excellence. Na ganyan din ang pinapakita ng verse ngayon. Already attained. Meron na tayong naabot doon sa tema natin last year na excellence. Meron na pong pinatunayan yung tema natin last year. At hindi lang po meron siyang pinatunayan sa atin, kundi meron din tayong pinatunayan doon sa tema na yon. And I believe, no, marami pong bagay or areas sa Christian life natin na umangat. Yung ating Christian life, yung ating personal daily walk with God, yung ating pagpunta ng church na ayos, no? Yung mga bagay-bagay na ginagawa natin sa Panginoon naging maganda. At deserve naman talaga ang Diyos sa best, no? And then the Bible says, we have already attained. Let us walk by the same rule.
Yung tema naman natin ngayon is Together we strive to grow and abound in Christ. Ayan po. Together we strive to grow and abound in Christ. So meron na tayong naabot, no? Meron na tayong napatunayan at meron din pinatunayan yung ating tema. At sana hindi dapat tayo mapagod na ipagpatuloy kung ano yung ating nasimulan doon sa tema natin last year. That's why the Bible says, let us walk by the same rule. Let us mind the same thing. Pag nakita niyo po yung verse, no? Yung sinabi niya na let us, hindi lang po yung pastor ang gagawa ng ministry. Hindi lamang po yung mga pastors, mga key persons ang gagawa ng ministry, kundi lahat tayo, kabilang lahat tayo dyan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, kabilang ka dito sa ministry. Amen. So I repeat, let us walk by the same role. Amen. Meron tayong crack sa Christian life, sa ministry, na hindi dapat tayo malihis or madistract sa mga bagay-bagay sa mundong ito. Pag sinabi nating role, no, ito po yung core values natin as an HBBC family. Alam niyo naman siguro yung core values natin, di ba? Amen? Hindi dapat tayo mawala doon. Let us walk by the same role and let us mind the same thing. And in verse number 17, the Bible says, brethren, be followers together of me. Sabi po ni Paul sa church sa Philippi, be followers together of me. Gayahin niyo kami, gayahin niyo ako sa aking paglilingkod sa Panginoon. And mark them, sabi niya, mark them which walk so as ye have us for an example. Siputan nyo, dagijay faithful. Siputan nyo, dagijay mga aramid iti ministry. Tignan nyo yung mga faithful sa ministry. Yan ang sabi ni Paul. Mark them which walk so as ye have us for an example. Alam nyo, napakarami nating pwedeng gayahin sa buhay. Pero kung meron ka man lang gagayahin sa buhay, yung mga faithful at tapat sa Panginoon. Amen? Han nga dapat tisip-siputam, dagitay, puro agkum-complain. Yung mga mali yung iniisip sa ministry. Ang dapat tignan mo at dapat tularan mo, yung mga tapat sa Panginoon, yung mga may ministry, yung mga may gumagawa sa ministry. Amen? Be followers together of me, and mark them which walk, so as ye have us for an example. In verse number 20, the Bible says, for our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Ang ating goal, mga kapatid, sa ating tema, together we strive to grow and abound is the Lord Jesus Christ. That's our goal. Wala na. Bakit tayo nagdi-disciple? Para sa Panginoon. Bakit tayo nagmi-meeting? Dahil sa Panginoon. Bakit tayo may journal? Dahil sa Panginoon. Bakit tayo merong family devotion? Hindi dahil sa atin, kundi dahil sa Panginoon. At lahat ng ginagawa natin ay dahil sa Panginoon. Amen? Now, yung ating tema, together we strive to grow and abound in Christ. Ang gusto, kaya't ko nga, puntiryain tayo tatang word, yung together. Togetherness. Amen? Sapagkat, alam nyo, itong word na together, mahalaga po ito. Oo. And then, yung ating tema, we strive to grow. Ibig sabihin, meron tayong i-improve sa ating sarili. And abound in Christ. So, ibig sabihin, mag-i-increase tayo,
lumalago tayo or lalago tayo, mag-aabound po tayo kung meron tayong i-improve sa ating sarili. Hindi tayo mag-aabound kung hindi tayo lalago. Amen? Pero hindi yan ang ating pag-uusapan, yung together. Okay? Together. Dito'y nga balikas, ket makita tayo nga nakapatpag, napakalaga po sa ating buhay. Tulad na lang sa ating mga pamilya. Kung walang pagkakaisa sa ating pamilya, anong mangyayari? Walang direksyon. Tama po ba? At alam nyo, napakaganda po ng HBBC, mga kapatid, na ituro po sa atin dahil sa ating senior pastor. Tinuro niya po sa atin kung paano natin suportahan ang gawain ng Panginoon, na dapat lahat tayo. Amen? Kaya nga meron tayong mga care group leaders, may mga group yan. Kasi sinisikap natin, mga kapatid, na lahat ng mga members ay may participation sa church. Amen ba? And God never intended these people to function in isolation. Amen? Ito niya, mga kapatid, na lahat tayo may part sa ministry. Hindi pwede, mga kapatid. Alam niyo, yung umawit kanina, napakaganda. Diba? Nung atadagi dyan, nagkanta kakabsat kat, dahil takay kayat dat boses nga pa nagkantan, awan itinapintas nga kanta, awan tinapintas nga naiibkas na, dahil nga kanta. Amen? So ngayon, pag-aralan natin yung word na together. Amen? Throughout the scripture, we see that unity is not optional. It is essential. Mahalaga po talaga ang pagkakaisa. So when believers walk together in one mind, heaven respond. Amen? Pag nakita ng Panginoon, ang ating Diyos, yung ating pagkakaisa sa ating pamilya, alam niyo, pagpapalain tayo ng Diyos eh. Yan ang gusto ng Panginoon. Kung makikita tayo ng Panginoon na nagkakaisa sa kanyang gawain as an HBBC family, ibibigay ng Diyos ang ating pagpapala. Kung magkakaisa ang ating gobyerno, mga kapatid, pagpapalain ng Panginoon. Amen? Now, first thing na gusto kong makita niyo po dito sa together is the principle of one mind. The principle of mind. Amen? Like for example, a car with 4 wheels turning in different direction cannot move forward. Diba? Tama nga naman eh. Kung merong, like for example, yung mga sasakyan natin, meron pong 4 na gulong. Di po ba? Kung yung kanyang gulong sa right, ay sa right lang siya, tapos yung left naman, sa left siya, tapos yung rear tire niya, kahit paatras, meron bang patutunguhan? Wala, di ba? Walang mangyayari. Aglalaban, dagijay ligay na. Pero pag sila ay nag-unite, mga kapatid, may direksyon, may patutunguhan. Ganyan din sa ministry. Amen? Napakaganda po yung sinasabi ng ating senior pastor, mga kapatid, regarding sa ministry, pag-support sa ministry, pag-support sa ginagawa ng Panginoon. So kailangan maintindihan natin ngayon, mga kapatid, na meron na tayong naabot at ipagpatuloy natin yung bagay na yan sapagkat ang Diyos matutuwa kung lahat tayo nagsama-sama. Amen? So again, a church or ministry where leaders have different mind and agendas cannot fulfill God's mission effectively. Alam nyo, pasalamat tayo sa Panginoon kapagkat meron tayong pastor na alam niya, babaen iti panangililit ti apo kanyana. Babaen ti panangilit ti apo kanyana. Alam niya kung ano yung mga pangangailangan natin. Amen? Alam niya kung ano yung mga kulang sa atin.
Kaya nga, yun yung mga ina-addressan niya sa ating buhay. Di po ba? Yan yung mga tinuturo niya sa ating buhay sapagkat alam niya, mga kapatid, na yun yung mga kulang natin para tayo'y umangat, mag-level up sa ating paglilingkod sa Panginoon. Praise God! Sapagkat yung buhay natin, dami pong naayos. Ayos na ba, di ba? Although, marami pa rin kulang. May mga kulang pa rin na kailangan nating i-improve sa ating sarili. Pero salamat sa Panginoon sa bagay na ginagawa niya sa buhay natin sa pamamagitan ng ating senior pastor. Amen? So again, a church or ministry where leaders have different minds and agendas cannot fulfill God's mission. Sinusunod lang ng ating senior pastor ang ating Diyos. Kaya nararapat lamang na lahat tayong mga members, lahat tayo ay sumunod tayo sa ating senior pastor. Kasi sinusundan niya kung anong gusto ng Diyos eh. Ayaw mo ba yung ganon? Di ba napakaganda? Ang ating senior pastor, sinusunod niya yung commander-in-chief natin. Walang iba kundi ang ating Diyos. Dapat tayo bilang members, sundan din natin ang ating pastor. Kasi isot makakita, DJ kayat iti apo, nga mapasamak kanya tayo. Di po ba? Kaya grabe po yung kanyang pag-aaral, grabe po yung kanyang leadership, grabe po yung kanyang example sa atin, at sana naman, lahat tayo, makikooperate ka DJ, panangiturong iti apo iti biyag na. Amen? So that's the principle of one mind. Amen? A church or ministry where leaders have different mind and agendas cannot fulfill God's mission effectively. And praise God, nagiging epektibo yung ating senior pastor. Ang ating senior pastor, di po ba? Sapagkat nakakatulong tayo sa kanya. Di ba? Tulad ng pamilya natin, magiging epektibo ang ating mga parents kung ang mga anak ay tinutulungan nila yung kanilang mga parents. Dahil ang simple nga panagkinaw, di balayon, nakakatulong ka na doon sa iyong mga parents, di po ba? Dahil lang panagipaknin, di pagtaingan tayo kaabsat, nakakatulong tayo sa ating mga parents. Hindi ba ganyan din sa Panginoon? Ganyan din sa ministry? Nakita nyo naman, very busy ang ating pastor. Di po ba? Very busy siya. At salamat sa Panginoon, yung church na kinaroroonan natin, kinabibilangan natin ngayon mga kapatid, hindi po lang Sunday nagiging busy ang church. Every day. Hindi ka ba masaya? Nakabilang kayo sa isang church na everyday, mga kapatid, busy. Monday, nagsisimula na naman yung ministry. Tuesday, yung mga discipleship. Wednesday, yung ating prayer meeting. Yung Thursday, pupunta na naman tayo sa mga Bible studies, discipleship, mga meetings. Di po ba? And Friday, nagkakasama na naman tayo sa meeting natin. Amen? And praise God for that. Kaya dapat lang mga kapatid na makita natin bilang mga members kung paano natin suportahan ang lingkod ng Panginoon at ang gawain ng Panginoon. Amen? That's the principle of one mind. Let us walk by the same role. Let us mind the same thing. Isa lang dapat yung ating kaisipan pagdating sa ministry. Sana hindi naman maiba yung ating isip eh. Amen? Alam ko po mga kapatid na hindi naisanay sa atin yung ganyang sistema. Hindi ganyan ang upbringing natin eh. Diba? Meron tayong kanya-kanya.
At alam nyo, ang pinakamahirap mga kapatid na gawain, itong ministry, alam nyo ba kung bakit? Sapagkat isip ng tao ang pakikiusapan mo. Diba? Isip ng tao ang pakikiusapan mo eh. Napakahirap kaya. Nagrigat iti agayos iti biyag ti tao, noowan iti apo. Iba-iba yung ating mga kaisipan. Iba-iba yung upbringing. Iba-iba yung ating nakasanayan sa buhay. Kaya pagdating sa unity, meron tayong kanya-kanya. Amen? At alam nyo, ang napakaganda at pinagpapasalamatan ko sa ating Panginoon, sinave tayo ng Panginoon na although ganon yung upbringing natin, babaguhin tayo ng Diyos. 2 Corinthians 5:17. Diba? If any man be in Christ is what? New creator. Yung mga pangit na upbringing natin, pwedeng mabago. Amen? And all things are passed away. Behold, all things are become new. Kaya kung ikaw ay saved, mga kapatid, madali ka lang sumunod, madali ka lang makipag-unite. Bakit? Sapagkat binago ka ng Panginoon. Amen? Binago ka ng Panginoon. Binago tayo ng Panginoon. Amen? Kaya dapat yung ating mga kaisipan, mga kapatid, tandaan nyo ito, no anat ikarga tayo, yan ti panunot tayo. Amen? Isumot ti patsin tayon. Tama ba? And it becomes your way of living. Kung yung mga bagay sa mundo ang ilalagay natin sa ating mga kaisipan, yun ang ating paniniwalaan eh. Kaya kailangan mabago yung ating mga kaisipan. Ma-transform yung mga isip natin. Amen? And praise God, tayo po mga kapatid ay pinapakita ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. Amen? So that's the principle of one mind. Pangalawa, the meaning of one mind. The meaning of one mind, it is unity of purpose and vision. One mind means we are moving in the same direction with the same goal. Amen? With the same goal. Pag sinabing ministry mga kapatid, dapat at datay amin dijay. Hindi yung sinabi ng ating senior pastor, ministry tayo mga kapatid, soul winning tayo. Iba yung isip mo. Amen? Unity of purpose. At makita natin, maintindihan natin kung ano ang purpose ng Panginoon sa ministry, sa buhay natin, sa ating pamilya. At alam nyo ba, na ang purpose ng Panginoon kung bakit tayo niligtas ng Panginoon, just to serve Him. Amen? Dapat hindi mawala yan sa ating isip na tayo po ay niligtas ng Panginoon to serve Him. That's why be faithful. Amen? Be faithful. All ministries pressing toward the same goal in Christ. That's why, kas may isang coordinators, no? Sino ba yung mga coordinators? Pakitaas nga yung ating mga kamay. Amen? Ito, always explain to your members why we are doing a ministry. Amen? Not just what we are doing. So yung mga sinasabi ng ating senior pastor, i-relay natin sa kanila. Keep connecting their task to the mission. Amen? Yan ang trabaho natin bilang care group leaders. Yung mga sinasabi ng ating senior pastor, narinig mo yung sinabi ng ating senior pastor last Wednesday, last meeting natin, yan yung mga dapat mong sabihin sa ka-groupmate mo. Amen? Hindi yung puro kwentuhan tayo.
Yan yung mga kailangan sabihin natin sa kanila para ma-appreciate nila, makita nila, ay, ganun pala. May purpose pala ang Panginoon sa akin. May purpose pala ang Panginoon. Amen? Sasabihin natin sa kanila na, alam mo ba kung bakit ginagawa natin ang ministry na ito? Kasi para sa ating paglago din eh. Hindi para sa ating pastor, kundi para din sa atin eh. Ayaw mo bang lumago? Ayaw mo bang magamit ka ng Panginoon? Gusto natin, di ba? So that's why always explain to your members why we are doing a ministry. Amen? Meet regularly to reinforce yung mga lessons, mga sinasabi ng ating senior pastor. Always restate the purpose of every ministry and activity. Katulad na lang ng mga choir, di ba? We are not just singing a song. We are preparing the hearts of people to worship God. Amen? So nga rin, dataymat nga agkanta tayo. Umawit tayo ng malakas. Amen ba? Umawit tayo ng malakas. Malay mo, lagi sinasabi ng ating senior pastor, malay mo yung katabi mo, first time pala. Ikaw, hindi ka umaawit. Amen? Mas malakas pa yung kanyang pag-awit kaysa sa'yo. So, prepare natin yung ating puso to worship God. Kaya umawit tayo kahit gaano kapagod, kahit ang iba sa atin ay puyat, pagod. Amen? Kalimutan muna natin yung kapaguran natin, yung puyat tayo. Isipin muna natin ang Panginoon ang kasama natin. Amen? At gusto nating pasayahin ang Panginoon. Amen ba? Ganyan din sa ating mga musicians. Ganyan din yung ating mga usher. Nagtataraki dagiti ushers tayo. Alakitain nyo man kakabsat. Talyawon nyo isuda. Amen? O ag-amen kayo, sagidan na kayo din. Kwata. Amen? O, nagtataraki daning, grabe. Yan ang usher. Amen? Hindi patulog-tulog. Praise God. Amen? Yan yung ating ginagawa. So, organize ministry meeting around the mission. Begin with, how does this help us fulfill the Great Commission? Pag nag-meeting kayo, kasanotay nga ta, nga maaramid mo, Jay, Great Commission. And you begin to, ibagam ka dagi, Jay, kaduam, sister, tuno maminsan, intagibunong tracks. Amen? Tuno maminsan, pasyalan natin yung ating kapatid na ganito, matagal nang hindi pumupunta. Diba, napakaganda na meron tayong part at nagkakaisa tayo sa gawain ng Panginoon. Amen? So it is unity of purpose and vision. So under that, number 2, it is unity in spirit and attitude. Unity is a spiritual principle that attracts God's powers, God's presence and power. Dito panagmaymaysa tayo kakabsat. Ket mga trakar, kaday jay bileg ken presensya iti Apo. Amen? It is not just what we do, but how we think and feel toward one another. Amen? At dapat maramdaman din yung katabi mo. Maramdaman din yung kasama mo na ikaw ay masaya. Masaya ba kayo? Amen? Maramdaman din yung katabi mo na ikaw ay grabe yung iyong pag-worship sa Panginoon. Pinapakita mo yung good spirit. Pinapakita mo yung good attitude. Amen?
Hindi dapat tayo ang magiging hadlang sa paglago ng ating mga kasamahan. Amen? Hindi dapat tayo natutulog pagdating sa church. Nakaka-apekto yan sa katabi mo. Dapat ipakita natin yung good attitude. Bad attitude ruin a group or team. Amen? Makakasira sa ating kasamahan. Makakasira din sa ating samahan. At nakakasama talaga. Di ba? So attitude can make us or break us. Amen? Mahilig ako sa basketball, no? In a basketball team, one selfish player breaks the flow. Diba? Dahil kita kunate yung buhaya. Wano kabukab. Diba? Tama ba yun? Oo. Sinasarili niya. Oo. Buwakaw, oo. Nga, imbes ko pag siya'y guard, mga kapatid, no? Point guard, at may forward, at may center. Grabe, yung center, siya na yung nagdadala ng bola. Dapat siya lang yung mag-rebound. Kung may pagkakataon siyang mag-shoot siya, hindi siya pa yung nagdadala ng bola. Kasi may kanya-kanyang responsibilidad. Amen? Na iso nalat ta amin, iso tagdala, iso pa'y ag-shoot, iso pa'y tiwapan agsakdo ti. Danom, awanin na. Amen? Nakakasira. So alam nyo naman siguro yung ibig kong sabihin, di ba? Attitude can make us or break us. Kaya nararapat lamang mga kapatid na gandahan natin yung ating spirit. Amen? Gandaan natin yung ating attitude. Alam nyo ang nagpapaganda ng attitude? Alam nyo ba? Yung sinimulan nyo kaninang umaga. Ano yung sinimulan nyo kaninang umaga? Devotion. Yan ang nagpapaganda ng ating attitude. O tignan nyo ngayon mga kapatid, kahit puyat kayo, talagang naka-smile kayo eh. Kasi anong nag-ayos? Anong nagpaganda? Yung ating journal, yung ating devotion. Amen? Malamang yung mga nakasimangot mga kapatid, hindi yan nag-devotion. Hello? Yung mga nakasimangot, yung pangit, ay, ang tagal naman. Mga pangit na attitude, siguro, yan yung mga hindi nag-pray. Yan yung mga hindi nag-devotion. Amen? Kaya napakaganda mga kapatid, pag nagsimula tayo sa ating devotion, papasok ka sa church, no? Amen? Nakangiti. Kinakamayan mo yung mga kapatid na nakangiti, masaya. Hindi yung nakasimangot ka. Amen? Malay mo mga kapatid, malay mo na yung nginitian mo mga kapatid ay may problema pala. Dina-encourage mo siya. Amen? Ako, by God's grace, no? Siyak dete, seryoso nga tao. Seryoso na. Amen? Pero, nung ako'y nasa ministry, mga kapatid, sa pamamagitan ng pagtuturo ng aking pastor sa Bible, sa mga preaching, unti-unti na-develop yung aking buhay. Kaya lagi kong sinasabi doon sa Claveria, hindi lang, halang nga daytay amom iti pagunyam, no, magmagnakad ta, no mapang ka J-Market. Minsan ganyan kasi tayo eh. Nakangiti ka lang doon sa kakilala mo. Pagpagunyam lang, di amom, nungar di mo amon, nagsabat kayo awaman lang. Amen? Napakanda yung spirit na kahit hindi mo kilala yung tao na nakasalubong mo, hello, good morning. Diba? Pupunta ka sa market, mga kapatid. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Mano deto'y red nga tarong yo.
Amen? So attitude. It is unity in spirit and attitude. Amen? Madadala natin yan sa church. Example, yung mga pagpunta natin sa mga necro. Diba? Necrological service, hindi lang tayo sumama doon na walang ginagawa. And praise God, meron tayong preacher's class, tinuturo yan sa atin. Diba? Pag nag-assist tayo sa mga necrological, mga Bible studies, anong gagawin natin? Hindi lang tayo nakatayo doon na parang estatwa. Amen? Meron dapat tayong participation. Napakasaya yung ganon, mga kapatid. Amen? That's why, teach your group to measure everything. Amen? By the grace of God. Next, number 3, Roman numeral number 3. The power of being one. The power of being one. Amen? Number 1, under Kadeta, it multiplies our impact. It multiplies our impact. Piriin mo mga kapatid, pag sinabi ng ating senior pastor, mamayang hapon, mag-reach out tayo saan ba? Sa Kurokor. Mag-reach out tayo. Piriin mo, iisa lang ang pumunta? Meron bang impact yan? Kahit tama yung sasabihin mo na salvation, hindi ka mare-recognize ng tao. Diba? Walang impact. Pero, pag sinabi ng ating senior pastor, intay to, reach out to Numalam, lahat tayo, makikita ng mga tao. Mga kapatid, yung palang lakad natin, kasladete, agmarmarcha nga soldado, mariing dagita mat maturog, ni sino dagita. Diba? May impact eh. Pero pag iisa lang, mga kapatid, wala. Kahit tama yung sinasabi mo, parang hindi ka ma-appreciate ng tao. So that's the power of being one. It multiplies our impact. When we are united, our effectiveness increases. Amen? Tulad na lang, nakita nyo, nung pining natin, nung isang Sunday, di ba sabi ni pastor, narinig nyo naman siguro, sabi niya, nakita nyo yung mga nag-choir, o kayong mga may desire na mag-choir, pag-pray natin, na makasama kayo dito. Kasi kulang pa sila eh. Nung sinabi niya sa mga usher, yung mga usher, kulang pa tayo. Amen? Kailangan pa. At dapat ikadwada dagiti ushers, dagiti orchestra, dapat ikadwada. Hindi lang sila. Amen? Yan ang ibig sabihin, mga kapatid. It multiplies our impact. Amen? Hindi lang yan. It releases God's favor. It releases God's favor. Gusto nyo ba ng blessing? Gusto ba natin ng blessing? Yes, lahat tayo gusto ng pagpapala eh. Anong sabi ng Bible? Psalm 133, verse number 1. Unity creates an environment where God commands blessing. Anong sabi ng Bible? Behold, how good and how pleasant it is for brethren. Magkakapatid tayo, di ba? Amen? Tignan mo yung sabi niya, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in what? Unity. Amen? So, mga kapatid, sikapin nating mabuti, mga kapatid, na makita natin, napakaganda pala ang impact pag tayo makipagkaisa sa gawain ng Panginoon. Amen? Dapat nga dito, ipaspasuli tayo, tibagbagi tayo. Walang mangyayari sa'yo. It releases God's favor. Tignan nyo, ang sabi ng Psalm 133, verse number 3. O tignan nyo, anong sabi niya? Yung last phrase. For there, sabi niya, for there, the Lord
commanded the blessing. Biruin mo yan. The Lord commanded the blessing. Tayo hinahabol natin ang blessing. Diba? Pero pag ikaw ay makipagkaisa, makipag-unite, sabi ng Bible, the Lord commanded the blessing. Ni Apo Diyos ti mangibilin. Dagijay anya, dagijay blessing tayo, tibiyag tayo. Even life forevermore. Alam nyo yung mga blessing na yan, yung mga desires natin. Kaya baguhin mo muna mga kapatid, yung iyong mindset, makipag-unite ka, kada iti trabaho ti Apo, tapnon jay blessing ti Apo, ibilin na ket umayken ka, ibuyat na ken ka. Amen? Wala ka nang problemahin mga kapatid. Iayos lang natin ang ating buhay. Diba? Pagdating sa blessing, mayaman ang Panginoon. Faithful ang Panginoon. Pero sundan lang natin yung mga bagay-bagay na gusto ng Panginoon sa ating buhay. The Lord commanded the blessing. Alam nyo, pag hinahabol nyo ang blessing sa buhay nyo, mapapagod kayo. Pag napagod kayo, baka huwag nyo nang ituloy. Ayaw mo ba na ang Panginoon, mga kapatid, siya talaga ang magkukuman ng blessing? Gusto natin, di ba? Amen? Simple lang. The Lord commanded the blessing. It releases God's favor. Wayaan na, dagiti blessing. Amen? Kasla parang dam. Alam nyo, every year, laging nababahang tugigaraw. Oo. Kasi katutudo na kwa, aglalon no, agpalubos di J Dam, J Damon, Damdama. O basta J Dam, Magat Dam. Oo. No nagpalubos dati mga gate kakabsat, talagang bahang tugigaraw. Di ba napakaganda din na ang Panginoon yung mga gates sa heaven, yung mga stock room ng blessing doon sa langit, bubuksan ng Panginoon, malulunod ka sa pagpapala. Amen? Kaya nga sabi ng Bible, mga kapatid, God, the Lord, commanded the blessing. Ayan naman talagang gusto natin blessing, di ba? Pagpapala ng Panginoon, ito, gawin mo. Gawin natin. It releases God's favor. Amen? Oh, number 4. Roman numeral number 4. How to develop and maintain one mind. How to develop and maintain one mind. Number 1, pray together. Pray together. Noong meeting natin, in-emphasize uli ng ating senior pastor yung about prayer. Di po ba? Hindi tayo gagawa ng mga bagay-bagay para sa Panginoon at maging sa ating sarili kung hindi natin inuna ang Diyos. Amen? Pray together. Prayer aligns heart before it aligns our hands. Ibig sabihin, bago tayo magtrabaho, bago merong gagawin yung ating mga kamay, magpaturo muna tayo sa Panginoon. I-align muna ng Panginoon ang ating buhay. Kasi pag hindi na-align yung ating buhay, pangit ang kinalalabasan ng ating buhay. Katulad din ng isang sasakyan, pag hindi maganda ang alignment, mga kapatid, kahit bago, mag-3 months pa lang yung gulong mo, putput na yung loob niya, pero yung labas, hindi pa. Kasi hindi maganda yung alignment niya Mapapagastos ka. Ganyan din tayo sa Christian life. Amen? Mahihirapan tayong gumawa ng mga bagay na para sa Panginoon pag hindi ma-align yung ating puso. Kaya napakaganda, uulitin ko, napakaganda mga kapatid, yung sinabi ng ating pastor sa atin, yung about
daily walk with God. Doon maiayos yung ating buhay. Maiaalay yung ating buhay. Diba? So, pray together. Amen? Pray together. Acts chapter 1 verse number 14. This all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary the mother of Jesus and with his brethren. Before every event or services or outreaches, pray together as a team. Amen? Kahit ano pa man ang ating gagawin, pagsimula tayo sa mga pag-awit, pray. Amen? Mag-reach out tayo, pray. Naalala ko mga kapatid, nung kami po ay nagre-reach out doon sa pasukin. Kasama ko si Sir Rowell eh. Oo, siya yung aking father of faith. Oo. At alam nyo, team mo na nga nakaiyeryaak doon sa aming lugar mismo. Doon sa kababaan. Ako'y nag-aral sa mababang paaralan ng kababaan. Amen? Doon, every time nga mapan kami iti Sunday afternoon, meron kaming prayer altar eh. Kung maalala mo, Sir Ruel. Doon sa kadayjay Bayog. Oo. Tapos adati talong poon iti kayo. Igid mismo ti kalsada. Doon kami nag-pray. Nag-pray every time na i-reach out namin yung lugar namin. At napakaganda mga kapatid, no? Napakaganda na gawin natin yan eh. Meron tayong prayer altar. Amen. Na i-claim natin yung isang lugar. Lord, itong lugar na ito, ikaw sana ang magbigay. No? Iti puso kadagiti tattao nga maawatan da. Di ba napakaganda? So pray together as a team. Amen? Never start with activity only. Begin with spiritual alignment. Antayo lang agi-start iti may isang aramid kakabsat. No diket, agi-start tayo kakabsat nga mangrugi ti prayer. Pray together. That's how we develop and maintain one mind. Number 2, submit to leadership. Amen? Sa ating samahan, hindi pwedeng walang leader. Alangan naman na lahat tayo leader. Meron ba tayong patutunguhan? Wala. Diba? Amen? Submit to leadership. Unity flows through order and godly leadership. Kaya nagiging maganda, mga kapatid, yung ating sistema sapagkat ang ating pastor, mga kapatid, sinusundan niya ang Panginoon. Amen? At sa pamamagitan ng kanyang pagtuturo niya sa atin, pinapaunawa, pinapakita niya kung saan dapat tayo lulugar. Amen? At dapat maintindihan mo na kung saan ka lugar, doon ka dapat. Kung doon yung tinuturo ng ating senior pastor, dapat doon ka. Hindi doon sa gusto mo. Amen? Anong sabi ng Bible? Obey them that have the rule over you and submit yourselves. For they watch for your souls. Amen? As they that must give account, that they must do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you. Sumunod tayo sa leader. Amen? Always communicate and updates. Amen ba? Amen. Oh. Sabihin natin, Pastor, ganito po yung kwan namin, ganito. Or kung may group kayo, sasabihin nyo sa kanya. Diba? Tapos, yung leader nyo, siya ang magsabi kay pastor. Hindi dapat yung may problema tayo, mga kapatid, hindi nalaman ng ating senior pastor. Always communicate. Lagi nating i-update ang ating senior pastor. Amen? Lagi tayong mag-report sa kanya.
Amen? Don't make independent decision that go against direction. Huwag tayong gagawa ng mga desisyon na sarili natin na against doon sa direction natin. Amen? And then, number 3, deal with conflicts quickly. Deal with conflicts quickly. Unresolved offense destroy unity. Amen? So nga kakabsat, pag meron tayong, pag may mga problema, agad-agad. Hindi, han nga dete palabsan tayo ti makabulan. Tunokwan, nagroutingan kakabsat, di makkelan, nagrigat nga sibugan ti bomberon. Amen? Oh. Mahirap nang ayusin. Bakit? Sapagkat, noong maliit pa lang, hindi natin dinil. Hindi natin inasikaso, inayos. Or sinabi sa ating senior pastor. Deal with conflicts quickly. Amen? Lahat ng mga areas, kahit mga sasakyan, kung may sira, sabihin agad. Diba? Malay mo, hindi sinabi, mga kapatid, yung last na nag-drive, hindi niya sinabi na tanggal pala yung bearing niya, ginamit ng iba. Oh, disgrasya. Ganyan din ang mangyayari. So, deal with conflicts quickly. Amen? Number 4, put on the mind of Christ. Put on the mind of Christ. Servant mind. True unity requires humility. At tandaan natin mga kapatid, if we plant humility, we will reap greatness. Amen? So, true unity requires humility. Tignan nyo mga kapatid, sabi ni Paul, doon sa Philippians chapter 1, verse number 1 to 5. O pagkilagay na lang doon sa verse number 5. Anong sabi niya? Let this mind, sabi ni Paul, let this mind be in you. Kinakausap niya yung church sa Philippi Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Dati ko mga panunot, ket adda kumakmet kanyayo. Anya DJ nga panunot ti humility, panunot ti servanthood. Diba? Let this mind be in you. So servant mind. Amen ba? Oh, like for example, mga kapatid, no. Kikita natin yung mga kasamahan natin. Kung sino pa. Alam niyo doon sa Claveria, ino-observe ko kung umangat na yung bilang ng mga nagpipilipinyana. Binibilang ko yan. Oo, every first Sunday of the month. Binibilang ko, baka mo't bumasbasit nagpilipinyana. Oh. Kahit mo makita, kastoy, 21 ko mati, nagpilipinyana. Idi, na minsan nga Sunday, nagbaling nga 19. Oh. Then, kita ay, kastoy, ni kastoy na nagpilipinyana. Tikat baga akto. Diba? Dapat lahat tayo nakapilipinyana na dapat. Diba? Kayong mga babae lang ha. Langan naman na kasali kayong mga lalaki. Barong sa atin. Amen? Oh. So kung may mga kapatiran pa tayo, mga kapatid na hindi pa niya kaya, bumili, di tulungan natin. Diba? Oh. Ganun lang kasimple yan. Servant mind. Amen. Ay si ganito yung kasama ko. Oo. Nakita ko, parang paulit-ulit yung kanyang dress. So, bigyan ko nga. O, di ba? Ang ganda ng ganon. Servant mind. Amen? So, ganon. So, put on the mind of Christ, and that is the servant mind. Amen? And then, lastly, number 5, focus on the mission and vision. Distractions divide. Vision unites. Ang ating
Mission and vision, mga kapatid. Our agenda is Christ's mission. Yan yung Great Commission. Amen? Oo. Kaya alam nyo, napakaganda mga kapatid na lahat tayo, paglabas natin sa church every Sunday, kumuha tayo ng mga tracts. No, di mo pa kaya soul winning, kumuha ka lang ng tracts. Amen? Sabi nga ng ating senior pastor, ang unang ma-develop sa atin, yung burden. Amen? Yung burden. Hindi yung skill. Diba? Kung may burden ka sa kaluluwa, ikarigatam nga i-develop ton, deta, skill mo nga makisarita. Kamuri nga tan, nalaing tayo kakabsat, awa mo, burden tayo. Diba? So kailangan, ang unang ma-develop sa atin, yung burden natin. Kaya dapat mga kapatid, lahat tayo, mga kapatid, lahat ng HBBC family, lahat tayo mga kapatid, yan ang ating misyon. Amen? Soul winning, discipling others. Amen ba? Wala dapat maiiwan na believer. Lahat tayo lumago. Amen? Lahat tayo maging epektibo. Lahat tayo mga kapatid ay makipagkaisa dito sa layunin ng Panginoon sa atin as a church. Amen? So when God's people think the same way, walk the same direction, and carry the same heart, nothing shall be impossible. Amen? Yung ating dream mga kapatid, hindi sa ating sarili, para sa ating Panginoon. Amen? Together. So nga, ti-challenge ka kabsat, no hantayo pa nga, no dadapay lang dagiti negative, yan ti pampanunot tayo, complain ka kabsat, nakita yung matan, nga nagpintas, iti makipagmaysa. Amen? Tayo langan verse, Psalm 133 verse number 3, the Lord commanded the blessing. Kasano na nga ibilin dagiti blessing, no datayo makipagmaysa. Amen? Together we strive to grow and abound in Christ. Amen? Amen. So thank you. God bless us all.